pangalan ng Ama at ng at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Heso Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo naway sumain yung lahat. At sumain rin. Mga kapatid, aminin po muna natin pagsisihan ng ating mga kasalanan upang tayo ay maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang inaamin ko sa makapangyarihang diyos at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang kaya isinasamo ko sa mahal na birheng maria sa lahat ng mga anghel at mga banal at sa inyo mga kapatid na ako'y ipanalangin sa panginoong ating diyos kaawaan tayo ng makapangyarihang diyos patawarin sa ating mga kasalanan at patnubayan sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, 'wag mong bawiin sa amin ang iyong kagandahang-loob na nagpapagindapat na kami maging iyong lingkod at nagdudulot sa amin ng iyong palagi ang pagkupkop sa pamamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Magsiupo muna ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Daniel. Noong mga araw na iyon, tumindig si Asarias at dumalangin. Alang-alang sa iyong karangalan, huwag mo kami itakwil habang panahon. Huwag mong putulin ang iyong tipan sa amin. Muli mo kami kahabagan alang-alang kay Abraham na iyong minamahal, kay Isaac na iyong lingkod, at kay Israel na iyong pinabanal. Ipinangako mong pararamihin ang kanyang lahi, gaya ng mga bituin sa langit, at ng buhanginan sa tabing dagat. Subalit ngayon, Panginoon, kami ay naging pinakamaliit na bansa dahil sa aming mga kasalanan kami ang pinakabang ngayon sa San Wala kaming hari, mga propeta, o mga tagapanguna ngayon. Walang templong mapag-alayan ng mga handog susunugin, mga hain at kamanyang. Wala man lang lugar na mapaghandogan upang kami ay humingi ng awa mo. Ngunit malapit kami sa iyo ngayon, nabagbag ang puso at nagpapakumbaba. Tanggapin mo kami na parang may dalang mga baka, maguya at libu-libong matatabang tupa na susunugin bilang handog sa iyong harapan. Tanggapin mo ang aming pagsisisi bilang handog upang kami matutong sumrad sa iyo nang walang ibang nang buong puso. Walang nagtitiwala sa iyo na nabigo. Simula ngayon, buong puso kaming susunod sa iyo, sasamba at magpupuri sa iyo. Huwag mo kaming biguin, yamang ikaw ay mapaamo, at mapagkalinga. Kahabagid mo kami at sakluluhan, muli mong ipamana sa amin ang iyong kahangahangang pagliktas at sagayay muling dakilain ang iyong pangalan, Panginoon. Ah? Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Poon iyong gunitain ang pag-ibig mo sa amin poon iyong gunitain ang pag-ibig mo sa amin. Ang kalaban mo ay ituro, O Diyos. Ituro mo sana sa lingkod. Ayon sa matuwid, ako ay turuan. Ituro mo poon ang katotohanan. Tagapagtas ko na inaasahan. Poon iyong gunitain ang pag-ibig mo sa amin. Poon gunitain ang pag-ibig mong wagas at ang kabutihang noon pa nahayag, pagkat pag-ibig mo ay hindi nagmamalil, ako sana po on ay alalahaning. poon ay alalahanin. Poon niyong gunitain ng pag-ibig mo sa amin. Mabuti ang poon at makatarungan sa mga salari, guro at patnubay sa mahabang panahon ay iyong gabay at nagtuturo ng kanyang kalaoban. Poon niyong gunitain ng pag-ibig mo sa amin. Magsitayo na po ang lahat. Oh. sumaiyo ang Panginoon at sumaiyo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo Papuri sa iyo Panginoon Noong panahong iyon lumapit si Pedro at nagtanong kay Jesus, Panginoon makailan kong patatawarin ang aking kapatid na paulit-ulit na nagkakasala sa akin makapito po ba Sinagot siya ni Jesus, Hindi ko sinasabing makapito, kundi pitumpong ulit pa nito. Sapagkat ang paghahari ng Diyos ay katulad nito. Ipinasya ng isang hari na pagbayari ng kanyang mga lingkod na may utang sa kanya. Unang dinala sa kanya ang isang may utang na sampung milyong piso. Dahil sa siya'y walang ibayad, iniutos ng hari na ipagbili siya ang kanyang asawa, mga anak at lahat ng ari-arian upang makabayad. Nanikluhod ang taong ito sa harapan ng hari at nagmakaawa. Bigyan pa ninyo ako ng panahon at babayaran ko sa inyo ang lahat. Naawa sa kanya ang hari kaya ipinatawad ang kanyang mga utang at pinayaon siya. Ngunit pagkalis niya roon ay nakatag po ang isa sa kanyang kapwa lingkod na may utang na limanda ang piso sa kanya. Sinunggaban niya ito at sinakal sa baywika, magbayad ka ng utang mo. Naglumuhod iyon at nagmakaawa sa kanya. Bigyan mo pa ako ng panahon at babayaran kita. Ngunit hindi siya pumayag. Sa halip, ipinabilanggo niya ang kanyang kapwa lingkod hanggang sa ito'y makabayad nang makita ng kanyang mga kapwa lingkod ang nangyari, si ay labis na nagdamdam, pumunta sila sa hari at isinumbong ang nangyari. Kaya't ipinatawag siya ng hari, Ikaw napakasama mo, sabi niya, pinatawad kita sa utang mo sapagkat nagmamakaawa ka sa akin. Nahabag ako sa iyo, hindi ka dapat, hindi ba dapat ka mabahabag sa kapwa mo? At sa galit ng hari, siya'y ipinabalanggo hanggang sa mabayaran niya ang kanyang utang. Gayon din ang gagawin sa inyo ng aking amang nasa langit, kung hindi ninyo patatawarin ang inyong kapatid. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Yeso Kristo. Magsipo mo ng lahat. Good morning po sa inyong lahat. March 5 po ngayon araw ng Martes sa third week of Lent. At ang atin pong mga pagbasa ay nag-aanyaya sa atin para sa tunay na pagsisisi at pagtitika. Pwede rin natin itintingnan ng uh, pabaligtad, nag-aanyaya sa pagpapatawad. Pero habang pinakikinggan nating maigi ang mga pagbasa parang mas nakapangyayari yung isang pisngi ng uh, pagsisisi at pagpapatawad parang mas binibigyang diin muna sa ngayon ang pagsisisi at pagtitika bago pa ang pagpapatawad hanggat hindi po kasi natin natatagpuan ang ating sarili sa hanay ng mga nangangailangan ng pagpapatawad o ng mga makasalanan, hindi po natin ganap na mararanasan ang kapatawaran. Kaya kung minsan na ikumpisal na natin, ikukumpisal pa uli natin parang hindi natin maramdaman na tayo ay napatawad. O parang nakukulangan tayo sa penance. Gusto nating maramdaman na talagang pinagtitikaan natin yung ating nagawang kasalanan. Pero mga kapatid, pag naikumpisal mo na ng isang beses, ang ginawa mong kasalanan napatawad na 'yan ng Diyos sa pamamagitan ng pari. Napatawad po kasi ang kasalanan sa pamamagitan ng pag-amin sa pagkakasala. Kaya sa misa 'di ba, sa umpisa pa lamang inaamin muna ang mga kasalanan upang maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ng may sinserong kalooban. Dito po natin nalalaman kung naabot na ng isang tao ang maturity. Pag may sapat na siyang lakas ng loob na humingi ng kapatawaran. At habang humihingi po tayo ng kapatawaran, naaabot po natin ang maturity. Maaaring hindi ka naniniwala ang kailangan pa itong ikumpisal sa pari. May mga nagsasabi na, ay dumiretso na po ako sa Diyos. O oh, ay di mabuti. Mabuti. Kakadiretso ka pala sa Diyos eh. Malalaman niyo pang aking kasalanan. Pero kailangan mo itong ikumpisal sa pare. Bakit kaya? Kung nagnanais kang mabuhay ng malaya, malaya sa mga mapangaliping pagpapanggap at pagdadahilan, malaya sa mga itinatagot, pinagtatakpan. Kung minsan kasi sahiya natin sa pari, lalo't narinig na natin ang boses, sa ngala ng ama at ng anak at ng Espiritu Santo, naku si Father ito, kilala ako nito. Binobeautify natin ang kasalanan natin. Sinasabi natin ang kalahati ng katotohanan o yung pira-piraso na katotohanan. Pero hanggat hindi natin hinaharap ang ating sarili para aminin ang ating kasalanan sa harap o sa presensya ng ating kapwa-tao na sa ating mga katoliko ay sa katauhan ng pari, gaano man kahapdi ang kurot nito sa ating budhi, Magpapatuloy po ang pang-aalipin ng mga nabanggit na natin kanina. Isisingit ko lang, ano? bakit sa pari? Bakit sa pari ikukumpisal? Well, alam naman natin na nire-representa nire o kinakatawa ng pari ang ating Panginoong Heso Kristo. Yun ang isa. Ang pangalawa, mga kapatid, nire o kinakatawa ng pari ang buong sambayan ng kristyano. Kaya sa halip na ikumpisal mo, kailangan kasi ikumpisal mo. Kung na naalala nyo yung mga kwento sa ating banal na kasulatan, ang practice nila noon, pumupunta sila sa sinagoga, tumatayo sila sa harapan, inaamin nila sa komunidad ang kanilang mga kasalanan, edi mas lalo namang mag-aalangan ka pag ganun. Hein? Malay mo yung ginawan mo ng kasalanan na andoon pala, nakaupo. So ang pari, nire din niya ang buong komunidad ng sambayan ng kristyano kung saan ka nararapat o kung kanino ka nararapat na umamin ng iyong kasalanan. Hindi po matatawaran ang importansya ng bukas, tapat at mukha ang pag-amin ng kasalanan. Dito po kasi nakasalalay ang ating paglagong espiritual. Nangangahulugan po ito ng umpisa ng pagbabago, ng pakikipag-ayos sa ating sarili at sa ating kapwa, at nang tayo naman ay makapahinga ng mapayapa. Makapaghanda para sa ating mga huling araw. kung dapat tayong magpatawad ng pitumpung ulit ng pitong beses, dapat din ba tayong bigyan ng pitumpung ulit ng pitong beses na pagkakataon? Alam naman nating ang awa at habag ng Diyos ay walang maliw at walang hanggan. Pero alam din po nating ang awa at habag natin sa isa't isa ay may hangganan. Samantalang naniniwala po tayong handa tayong bigyan ng Diyos ng pitumpung ulit ng pitong beses na pagkakataon, naniniwala din po tayong baka hindi tayo makarating sa pitumput pitung taon. Kaya bakit ipagpapatumpik-tumpik pa? habang ito po'y delay natin, lalo po itong humihirap gawin. Sa huli, minamahal kong mga kapatid, ang pagsisisit, pagtitikay, hindi lamang paghahanda para sa ating kamatayan. Para rin po ito makapamuhay tayo ngayon dito nang matiwasay ang kalooban. Mahal na po ang Jesus Nazareno, turuan niyo po kaming humingi ng kapatawaran. Magsitay yun na po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, manalangin po tayo sa Diyos upang tayo, ang kanyang bayang nakararanas ng kanyang pagpapatawad, ay maghatid ng kagalakan sa pagkakasundo ng mundo. Sa bawat pagdalangin, ang atin pong itutugon, Panginoon, gawin mo kaming tagapaghatid ng iyong kapayapaan. Panginoon, gawin mo kaming tagapaghatid ng iyong kapayapaan. Ang simbahan, pinalaya ng dugo ni Kristo, naway mamuhay sa pagkakasundo at kapayapaan, manalangin tayo. Panginoon, gawin mo kaming tagapagatid ng iyong kapayapaan. Ang simbahang kristyano, naway mapagsama sa ilalim ng nag-iisang ibanghelyo ng pag-ibig, manalangin tayo. Panginoon, gawin mo kaming tagapagatid ng iyong kapayapaan. Ang mga mag-asawa naway matutong magpatawad at umunawa sa isa't isa, manalangin tayo. Panginoon, gawin mo kaming tagapaghatid ng iyong kapayapaan. Ating lahat nawang matutuhan ang habag ni Jesus upang tayo ay makapagpatawad sa isa't isa mula sa puso, manalangin tayo. Panginoon, gawin mo kaming tagapagatid ng iyong kapayapaan. Sa katahimikan ng ating puso ay idulog po natin sa mahal na pong Jesus Nazareno lahat ng uh, pagpapala at mga challenges na tinanggap natin sa ating buhay, mga nagpapatibay ng ating dibosyon. manalangin tayo. Panginoon, gawin mo kaming tagapagatid ng iyong kapayapaan. Ama naming nasa langit, lagi mo nawa kaming palakasin ng iyong pag-ibig at habag. Hinihiling po namin ito sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Magsiyo po muna ang lahat. magsitayo na po ang lahat. Manalangin po kayo mga kapatid upang itong ating paghahai kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan, maganap nawa ang paghahain ng aming mga alay upang kami kalugdan mo at ganap na kasihan sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumai rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Heso Kristo na aming Panginoon. Sa aming kusang pagtitiis ng hirap, tinutulungan mong aming maitumpak ang kinamihas ng pagsalungat sa pananagutang iyong iniatas. Sa aming pagtulad sa anak mong mahal na nagpakasakit para sa tanan, ang pagsisikap nami iyong kinalulugdan at ang pagpapakabuti nami iyong ikinararangal. Kaya ka isa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Dios ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan. Pinagpalang na paririto sa ngalan ng Panginoon, o sana sa kaitaasan. Magsiluhit po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito, upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtiisang kusang loob na maging handog, hinawa ka niya ang tinapay, pinasalamatan ka niya, pinaghati-hati niya yun, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Ngayon din naman noong matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat. Sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan, gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin. magsitayo na po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ng pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamu namin kaming magsasalusalo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Amalingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig. Kaisa ni Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Ubisput ng Tanang Kaparian alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo't pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol ni San Juan Bautista at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sa tagubili ng mga nakagagaling na utos at sa turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag po natin ng lakas loob. Aman namin, Suma sumasalangit sa ka, sambahin, ang alam mo, mo, mapasa, mapasa amin ang kaharian, amin kaharian mo. mo sundin ng loob mo dito sa lupa para ng salang. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling po namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Heso Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya, at huwag ang aming pagkakasala, pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo at sumaiyurin. Magbigayan po kayo maghangad ng kapayapaan sa isa't isa araw-araw. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. ito ang kordero ng diyos na nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan mapapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng kordero panginoon, panginoon hindi, hindi, ako, hindi karapat. ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. lahat po ay inaanayahan, lalo ng mga may sakit o may karamdaman sa ating healing mass and service sa darating na March 7, Webes, sa ganap na ikaw anim ng gabi. Makiisa po tayo. Inihahandog po ng simbahan ng Kiapo ang Nazareno Medallion. Ito po ay nagkakahalaga ng 20 pesos at mabibili sa ating parish finance office. Ang Nazareno Medallion tuwing biyernes at linggo ay mabibili rin sa mga booth o tent sa may BPI Quezon Boulevard at sa Benedict Building, ground floor, Evangelista Street mula alas 7 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi. Mabibili pa rin po ang ating official na Imahe ni Jesus Nazareno. Ang large size ay nagkakahalaga ng 2,500, ang medium size ay 1,000, at ang small size ay 600 pesos. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating parish finance office ang mga oras po ng ating finance office tuwing lunes hanggang webes at sabado ay alas 8 ng umaga hanggang alas 4.45 ng hapon. Tuwing biyernes at linggo ay alas 7 ng umaga hanggang alas 6.45 ng gabi. Ang malilikom po na pondo ay gagamitin sa pagsasaayos ng ating Adoration Chapel at Baptistry. Maraming salamat po. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig Pinakikiusapan ng lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, pamalagi inawa kaming buhay ng pagsasalo namin sa banal na pakikinabang at dulutan nawa kami nito ng iyong kapatawaran at patataginawa kami sa tapat na pagmamahal sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo niyo ang Panginoon. At rin. Mahal na pong Jesus Nazareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krusang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang inyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo at pagpalain ang kanilang mga pinasasalamatan, hinihiling at pinagsusumakitan sa araw-araw pati na ang daladala nilang mga imahin at dasalan, matagpuan dinawa nila ang kanilang matagal nang hinahanap. Sa pamamagitan ng bendisyon na ito, naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa binyag, na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon, magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalain kayong lahat at ang inyong pamilya at mga komunidad ng makapangyarihan at mapagmahal na Diyos. Ama, anak, at Espiritu Santo. Amin. Naihandog na po natin ang banal na misa sa paglalakbay po natin sa buhay. Lumakad tayo sa kapayapaan, liwanag, at pag-asa ng ating minamahal na Panginoong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Jesus Nazareno, sinasamba ka namin. Pinipinto ka namin. Aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Nasareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayahan ay sagisag ng aming kaligtasan.